Magandang gabi Pilipinas, ito si Mike Padua at nakatuloy tayo sa pinaka-latest update sa bagyong si Pepito na may international name Manyi na yun pong linggo na po ng gabi, Nobyembre 17, 2024. Ito po ang ating Tagalog version, pinaglilingkod sa inyo ng Typhoon 2000 at ng Naga College Foundation. At bago tayo magsimula, gusto kong pasalamatan ang ating partners, ang Aboitiz Power, Bank of the Philippine Islands Sustainable with You. Yung interested, click lang po ang link dito. Or kapag kayo po ay nanonood sa Facebook channel, meron pong link doon sa description patungo sa BPI Sustainable with You. Ang lokal na gobyerno ng Naga City headed by ang Honorable Mayor Nelson Legacion at ang ating Honorable Congressman ng ikatlong distrito ng Camarines Sur, Congressman Gabby Bordado. At bibigyan na po natin ang pinaka-latest sa bagyong si Pepito. Kahapon hindi po tayo nakabalik after nung early morning natin nung Saturday. Supposedly sa gabi babalik tayo but mukhang hindi na kinaya na ating katawan. Tayo kasi lahat nag-edit nito, everything. So ngayon lang tayo nag-resume, nag-recharge na tayo. It's such a tiring 2 weeks dahil sunod-sunod po yung mga bagyo. Okay, but I'm still here. At ang latest kay Pepito, naging super typhoon as forecasted. Naging super typhoon po siya nung dumaan po doon sa pinakamait oceanic heat content. Nag 260, 1 minute average. Pag-asa, nag 10 minutes, 195 kph average wind speeds. And ito po ay naglandfall sa may bahagi po ng northern Catanduanes at dumaan po malapit roughly 100 kilometers north of Naga. And for such a surprise of this system, talaga maliit lang yung kanyang wind field. Okay? Yung forecast na 160 kilometers yung radius ng hangin niya. Okay? Dito sa southern part ay mas lesser pa lang yung radius niya. Kaya wala kaming na-feel dito sa Naga. And prayers for Catanduanes and the coastal areas of Partido. Sana makabangon kaagad kayo. Dahil hindi talaga natin mabiblame ng Mother Nature. May mga ganito talagang palaging dumakating na weather system. And itong si Pepito ay nag-manage pa rin na naging super typhoon ulit bago mag-landfall. Dito po sa may area po ng Southern Aurora, just north of Baler. At dyan po siya nag-landfall. Okay? At papakita natin, i-zoom natin yung area saan siya nag-landfall. At kasalukuyan ay nasa may bulubundukin na po siya or sa landmass ng Nueva Vizcaya along the boundary with Benguet. At ito yung track natin kanina. So ito yung 11 o'clock yan. Tapos dito po siya nag-landfall within the cone of uncertainty pa rin. Medyo umangat ng konti. At kasalukuyan nandito na po siya. Sa mga oras na ito, alas 7:30 na po ng gabi. And then, ito po yung lahat ng Asian agencies nag-agree dito pa siya dadaan. And then, bukas po ng hapon, labas na po ito ng Philippine Area of Responsibility. At ito yung mga wind signals na pagkakami po sa buong parte po ng Luzon, tinaas ang pag-asa. Kasama dyan itong areas na ito ng Nueva Vizcaya, Quirino, and Aurora na sa wind signal number 5. Okay, and then ito yung tracking natin. By the way, ito yung track ni Super Typhoon Pepito nung bago mag-landfall. Yan po, dumaan po siya sa may Viga. Okay, tapos sa may area po ng Bagamanok. Then lumabas po dito sa may Kakamuran, Pandan area, mga bandang alas 10 na po ng bago mag-11. Kasi pag 11, naka-exit na po siya dito at medyo nasira bahagya yung kanyang eye. At yung system na yan ay nag-create din ng weakening convection along the western and southwestern periphery na kung saan hindi tayo nakaranas dito ng malalakas na hangin. Kahit sa San Jose, tamang-tama lang daw yung hangin, hindi naman umabot sa strong winds. Anong nangyari? Bali, nandito po nakakonsentrate yung malakas na hangin dito sa area pa ganyan. So, yan po ang epekto ng bagyong ito. May similarity siya sa Super Typhoon Nida o Dindo of May 2004. That was 20 years ago. Dito rin siya dumaan pero ang direction niya ay pag ganito, gumanyan siya at nag-recurve dito.
Sa Naga, parang same effects na experience natin kasi at that time, nag-chase pa tayo ng bagyo at that time, noong 2004. At napansin ko yung effects parang magkapareho. Although gabi ito, daytime yung system na yon. At sana yon ang weather system o yung typhoon, nandito na po siya sa may bahagi ng, zoom natin. Yan, sa may boundary po ng Benguet and Nueva Vizcaya. At ilagay natin ang colors. Ilagay natin colors. So, ayan po. Dito po siya naglandfall. Yan. Sa may area po ng, yan natin ulit. Yan. So, dyan po siya naglandfall sa may Jara Basin, Janed area. Diyan po siya naglandfall around 3 o'clock ng hapon. And then, mapapansin ninyo, pag landfall niya, i-zoom natin yung, zoom out, I mean. Ito yung visible satellite, pansinin ninyo, yung effects ng Sierra Madre Mountain Range talagang grabe sa paghirap sa bagyo. Kaya nawawala yung eye niya. But still, baka category 2 na lang po ito o 1. So, yan po siya. Diyan siya naglandfall kaninang mga alas 3. And then, wala na yung eye. Cloud filled na lang. And yan. Sa mga oras na ito, gawin nito yung blue image o infrared. Nandito na po siya sa may bahagi ng boundary ng, actually, pumasok na po siya dito sa may Benguet. At medyo nag-peace yung clouds. Papansin niyo na dito yung pinakamalakas na convection. Hindi masyado dito. So, pwedeng light rain lang po ito. Pumapasok dito sa circulation niya, and then labas po siya dito sa may West Philippine Sea mamayang gabi. Mga bago maghating gabi, nandito na po ang bagyong yan. Lalabas po dito via La Union. Okay? So, ang rainfall capacity ng itong storm na ito as of kanina bago naglandfall, nasa 200 mm na lang. Galing po sa E-trap ng NASA, nakita natin. Kahapon dun sa may Catanduanes sa unang landfall ay nasa up to 300 mm. So, yung forecast natin na 50 to 200 mm, nagtugba naman po sa mga weather stations dito sa Naga. Ito yung ulan na nakarecord sa weather station natin. 102.9 mm simula kahapon tanghali hanggang tanghali kanina. 24 hours, 102.9. Yan yung rainstorm. Isang araw lang po yung epekto ng bagyo dahil maliit siya at mabilis yung pagkilos. Sa ibang areas ng Naga, nag-142 o 143 sa may Concepcion Grande ang ulan. So, pasok doon sa forecast. And luckily, ang hangin hindi naman po umabot ng 100, yung 60 to 100. So, within that range. Okay? Dahil maliit po itong weather system na ito. Pagdating sa ulan naman sa Northern Luzon, as of this time, so yan po yung ulan na yun, umabot hanggang 200 mm. But mamayang ating gabi magdi-dissipate na yan. Tomorrow, baka sumilip ng haring araw dito sa malaking bahagi ng Hilagang Luzon. At pagdating naman po sa what to look ahead for the next 10 days, yan yung bagyo dito sa may area na ito. Malulusaw na po siya dyan. And then, moving forward, hanggang November 25, wala po tayong nakikitang any new disturbances. Puro easterlies at amihan. Although ang amihan hindi pa masyado malakas. Dito lamang po sa may area po ng Dulong Hilagang Luzon. So nakita niyo yan. Diyan yung amihan. And then sa MJO, patuloy pa rin na sa dry phase tayo. Mukhang mag-extend. Then sa last week of November, mukhang parang magkakaroon tayo ng konting slight wet phase. Hindi siya masyadong malakas. Kasi makikita nyo dito, pagdating ng last week of November, yan siya. Halos mahina po yung signature ng wet phase. So, if ever magkaroon ng LPA, sana wala naman mag-form. So far, clear na clear naman po ang ating Pacific. Samantala, meron dito latest trend mula sa Australian Weather Bureau, yung Bureau of Meteorology ng Australian government. Ito ay yung forecast nila
until December 15, mukhang nandito kasi ang Pilipinas, okay? Mother Juliet Oscillation, nakikita ninyo. So, nandito yung initial na paggalaw ng MJO na wet phase. Mukhang hindi aabot dito sa area ng Pilipinas hanggang December 15. Yan yung forecast nila. Kahit naigalaw natin itong day-to-day map for the MJO hanggang November 12 to December 15. Kung i-play natin yan, mapapansin niyo ito yung dry phase. Okay? And then December first week may papasok na wet phase pero hindi masyado kalakasan. So yan po ang pang magdi-dissipate po siya malapit sa equator. So likely ito na yung binabalitang bakasahin ng slight La Nina. Malalaman natin yan na yung darating pong linggo, bukas o Tuesday mag-release tayo ng La Nina update kung kumusta na. Mukhang magkakaroon pa tayong mahinang La Nina, hindi po masyadong malakas. So, hopefully, ang December natin is typhoon-free. But, continue pa rin natin bantayan ang Western Pacific. Dahil ang average po ng mga bagyo sa December, mga 1 o 2. Let's hope and pray na si Pepito na ang last. Sana wala na pong sumunod para makarecover po tayong lahat at maging maganda po ang ating Pasko. Again, maraming salamat po sa inyong pag-load, pagkasuporta sa ating channel. Ito si Mike Padua magpapaalam. Mag-ingat po kayong lahat. Be #weatherwiser. At maraming salamat po sa pagpanood nyo sa aking channel. God bless po sa inyong lahat.